so welcome back to my channel. So for today's video, ito pag-imon karon nakita sa tayo sa thumbnail, no? So karon pag-imon is mag-unboxing kintahay tayo. Char! Mag-unboxing kintahay tayo mag-inday, no? So karon ako sa kwarto ng pilon ako. So karon mag-inday, itong agenda karon is mag-unboxing ta sa ato ang mystery box. First time nitong channel. First time ni, pero dagan na ganun panimay, no? So, nag-order ko mystery box worth 99 pesos at a round of 100 pesos. So, ang akong i-order na mystery box is from Lazada. Ayan, di ba nakita yun sa logo? Heart Lazada. No, so, kani, ako na siyang i-order para itong birthday sale nila. March 27, and then karon pa siya niabot. As in, karon pa dyan, April 4, Easter Sunday. No, so kani, mo ni siya. Ayan. Di ba? Oh, di ba? Ayan. So, ni-order ko mystery box. First time is on channel no, na magkino ko mystery box na unboxing, no? So, malapinday. Without further ado, let's start this video. So, malapinday. Ayan, di ba? So, nanata itong atong tools. Ito, ayan. Maybe Scissor? No, so mag-unbox ito. No, ayan. So, kani siya worth 99 pesos at rin of 100 pesos rin siya. Kuning i-order kay nag-sale tayo sila. I hope natin maanindot na makuha, no? Ayan, so photos pa dyan. Photos pa dyan lain. So, cute kaayo. Dagan kita photos. No, so kani tag 5 ni na photos dai. No, so kani nanadyo diri kato ang mystery box, no? I hope na mystery box na to kay di mo ni siya goyong. Oy, dito mo tanaw. Ayan. Kita ninyo lang sana siya. Ayan na muna siya. Ayan. Kita na piyong ko. Kaya hindi ko kita. So, first item. Mani? Uy! Laging dahil na atay cable protector. Ayan, o, diba? Siya mo focus. Ambot na lang. So, muna siya cable protector. So, kinanda na dyan isang cable. Like, manindot ka rin siya ng butang. First time in history. Na type cable protector. Importante kayo nisang kinabuhi dahil. No, kaya itong charger lagi. Ayan, so kani siya, upat din siya ka-color, pink, yellow, black, and blue. So muna siya itong first item. Second item, no, duhoro. Dahil na so. So second item, manong inday. Ano siya? Nagoyong texture lang. So kani siya is, ano siya? Expander. Okay. I understand. So, kanina siya malaging dahil is meron siya enlarged screen mobile phone 3D. Ayan. So, wala siya. So, ano siya? Muna yung purpose. So, iso niyang phone dali lang. Okay. Ano dako? Oh, ayan. In fairness, marang magamit pa niyo, pero may siya sa mystery box. No, so quick lang dyan yun. Quick lang ito ang mystery box. Wala sila, wala. Kasi wala dyan. Wala siya. Cable o ganyan. Wala siya. No? So, my realization for this unboxing is wala ko na scam no, wala as in, wala siya na scam. Like, as expected na dyan ninahon na muna yung mga sold, no, as expected na dyan kaya 10 pesos na ganun siya is mystery box. Ganun siya na po, mystery box ang order is mystery box, a chance to win like mga iPhone, mga Huawei, mga Redmi, mga Xiaomi, mga anything na brand sa phone, no. So expected na dyan na 10 pesos. So kaduda-dudang, pero naiuban na mas vertian ana. So kung gusto mo order ani na mystery box, no, ako ibutang ang link sa description below para makakuan mo dyan mo chance na makadaog mo phone. Kay ako murag wala ko na scam, pero worth it man sa dyan. Murag magamit sa na ho, char lang, no. So kani magamit yun din na murag inday kani cable, no. So
Quick unboxing na itong Mystery Box mo Luginday, no? That's it. Yung mga manage unboxing. Galit kayo talaga unboxing, no? No, so that's it, Luginday. Don't forget to click the like button, subscribe button, notification bell to be updated on my videos na uploaded. So this is Clan. See you in the next video. Bye!